Nagsagawa ng lecture ang 9th Civil Military Operations Battalion tungkol sa role of the Philippine Army in peace building sa Bicol University College of Social Science and Philosophy, Bachelor of Arts in Peace Studies na ginanap noong ika-30 ng Setyembre sa BU Arcilla Hall sa Legazpi City, Albay. Sa pagdiriwang ng National Peace Consciousness Month 2024, isang lecture ang ibinigay ni Major Aris M. Tagayon, ang Battalion Executive Officer na nagbibigay diin sa mahalagang papel ng Philippine Army sa pag-iingat sa mga komunidad. Tinalakay ni Major Tagayon ang makasaysayan at legal na pundasyon ng proklamasyon na binibigyang diin ang kahalagahan ng sama-samang pagsisikap at pagtataguyod ng kapayapaan sa buong bansa. Ang aktibidad ay nagtapos sa isang open forum na pinamagatang Peace Nexus Symposium, Bridging Security, Human Rights and Education for Sustainable Peace, kung saan ang mga mag-aaral ay nakibahagi sa makabuluhang mga talakayan na nagpapahayag ng kanilang mga hangarin para sa mapayapang kinabukasan at nagsasaliksik ng mga paraan upang makapag-ambag sa pagbuo ng kapayapaan sa kanilang mga komunidad. Ang inisyatiba na ito ay sumasailalim sa patuloy na pangako ng 9th CMO Battalion sa pagpapataas ng kamalayan tungkol sa kapayapaan, pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng Army at kabataan, at pagbuo ng pangmatagalang pagtutulungan para sa isang maayos na bansa. Ito si Kaagapay RJ para sa Kaagapay News Online.